simulan na natin magluto ng lumpiang sariwa. Sa ating rekado, kailangan natin ng repolyo, kamote, at saka carrots. Tansyahin nyo na lang yung dami ha, pero sa nakikita nyo naman, di ba? Mas marami repolyo. Una, sa bawang, digdigin ng mabuti. Damihan yung bawang para sa lumpia sauce. Sunod naman, magayat ng sibuyas para panggigisa natin sa gulay mamaya. Ito na yung pauna, isang cup, carrots. Talupan ito ng mabuti sa kahugasan bago natin hiwain. Sa paghihiwa naman, mas gusto namin yung ganitong kalaki lamang dahil mas madali itong maluto, hindi siya nalalasog, hindi rin siya nahihilaw. Sa cabbage din, hindi siya ganun kalalaki. Para lahat pantay-pantay ang luto. Tsaka mas masarap yung makakain mo siya ng hindi malalaki. Mabilis siyang nguyain, di ba? Ito naman yung kamote. Ito yung pink yung balat. Balatan lang to, tapos ibabad sa tubig na may asin para hindi mangitim. Kasi madagta, ayan eh. Yan, so ganito rin ang hiwa niyan. Medyo mahaba. Tapos maninipis yung kaninang bilog na paghiwa. Yan. Ibabalik lang din natin yan sa tubig na may asin. Mamaya ipiprito natin yung kamote. Ito naman yung bagyo beans or French beans kung tawagin. Ayan. Yung French beans naman, maliit lang din at manipis ang hiwa. Simple lang. Sa totoo lang, ilan lamang ang mga sahog nito pero talagang kailangan ng oras at saka ng effort para lang mahiwa lahat ng mga rekadong ito. Okay, so ito yung pagpiprito ng kamote. Hindi ko na binanlawan yan, may asin pa rin yan. Ang sekreto kung bakit maganda or vibrant yung kulay ng kamote. Para maging makulay siya, dapat medyo laging may budbud ng asin yung mga vegetables nyo para ganun yung dating. Ito naman giniling, tapos isang mangkok na tubig. Lagyan din ng konting asin para may lasa na agad yung karne. Hayaan na siyang kumulo hanggang matuyo sa sarili niyang mantika. Malapit na tayo mag-isa, pin-repair lang natin yung kamote at saka itong giniling. Pagkatapos nito, iset aside na rin yan. Sisimulan na natin mag-isa. So, yun yung bawang, sibuyas. Pinatirang bawang pala sa sangkalan para yun sa sauce mamaya. And make sure na gisado talaga siya. Pinaamoy nyo siya sa buong kusina. Yun kasi pala tandaan na magiging mas malinamnam yung niluluto. Ganun din naman sa karne. Ayan, naglagay ako uli ng asin. Yun yung habit naming pamilya na maglagay ng asin ng paunti-unti para yung alat niya pantay-pantay at saka hindi namin alam eh. Basta ganun. Ayan. Yung apoy pala nito medyo may kalakasan dahil medyo malaki yung nilulutuan natin. Ito yung pinakahuli natin lalagay, repolyo at saka itong kamote. Unahin muna natin ang carrots. Sumunod ang French beans. Ayan. So, malakas dapat ang apoy niyan pag nilagay na yung mga gulay. Mas malakas. Isosotay lang natin to for 1 minute or 2 minutes. Depende kung sobrang tigas nung carrots. Ayan. Sunod natin tong bagyo beans o French beans. Diba? Napakadali lang niya, basta nahiwa mo na ang lahat. Sunod-sunod na. Doon ka lang magtatagal sa paghihiwa. Dahil marami. Ayan, yung pampalasa natin, nilalagyan ko to ng oyster sauce. Mas masarap tong brand na to kaysa sa iba. Based on experience lang naman. Ayan, naglagay ako ng mga 2 kutsara siguro. Yun o, 1 kutsarang puno. So, yung huli, itong hugas na repolyo. Pinatulo na siya para hindi siya magtubig. Yun din ang isang dahilan ba't nasisira yung lumpiang sariwa. Masyadong matubig at saka hindi minsan niluluto yung kamote.
Hindi siya piniprito. Yun, mabilis siyang mag-ano, umasim. So, ito na yung last na lulutuin. Itong repolyo. Mamaya, pagkatapos haluin yan, ilalagay natin yung kamote. Pero yun, patay na yung apoy nun kasi luto naman yung kamote. Ayan. Diba? Pag maliliit yung hiwa niya, mabilis siyang maluto. Tsaka yung luto niya, hindi siya lasog-lasog. Mahilig kami sa medyo crispy pa. Para parang fresh na fresh. Ayaw rin namin na masyadong lanta. Ayan. Naglagay ako ng pampalasa, ginisa mix. So, nasa sa inyo kung gusto yung maglagay ng flavor enhancer. Pechin, pwede rin. Pero ako ginisa mix lang. Napakasimple. Pero kailangan ng panahon. Ayan. Kapag luto na to or pag halong-halo na, mga 2 minuto pa, isusunod na natin yung kamote. Pero, pag nilagay yan, patay na dapat yung kalan. Malalasog na yan kasi malambot na yung pagkakaprito niyan. Ayan. Haluin lang ng dahan-dahan, no? Para hindi siya magka-ano-ano. Ayan. Ang ganda ng kulay ng kamote dahil sa asin. Pinapatingkad niya. Ayan. Ayan, sinasali na namin sa tray. Yan kasi yung lumpiang sariwa ni Kaseli. Order yan. Yan ang aming makabuhayan showcase. Siyempre, kapag tapos na ang lumpia, gagawa ka na rin ng lumpia sauce. Alam naman natin yung basic nito, di ba? Kailangan na ng tubig, konting toyo. Ang sikreto rito, maglagay kayo ng kape o kaya ng pancake syrup. Alin lang sa 2 ilalagay mo para umitim yung mixture. Tapos yung lalagay mong asukal, yung pampatamis, dapat brown o kaya wash. Ayan. Tapos lalagyan lang natin ng pampalapot. Cornstarch yung mas maganda or cassava flour. Yung nagpapasarap din dun sa lumpia sauce, yung nagdadala nun is yung dinurog na bawang at saka dinurog na mani. Make sure durog na durog yung mani dahil ayaw naman natin ng parang may nginunguya ka pa habang kumakain ng lumpia. Malambot kasi texture ng lumpia. Kaya kung lalagyan mo siya ng sorbang chunky, parang medyo hindi siya match. Pero bahala kayo. Nasa inyo pa rin yan. Ayan. Mas masarap yan kung ahaluin yung mga mani at saka bawang mismo para lumasa na siya. Ayan. Tapos na yung lumpia sauce. Tapos na rin ang ating lumpiang sariwa. Salamat!